Scold. Chinik nila sa loob eh. Baka naman hindi na-under to, hindi plinag eh. Nakalimutan yata han. Nako, wala. Sala sila, hindi plinag. Teka. Patay tayo nito, hindi plinag eh. Wala rin tong ano, chinik nila. Yan. Sana under din kahit na hindi naka-plug. Ilang araw na to eh. Antayin lang natin to guys. Antayin lang natin yan. Pagka hindi to umandar, wala na. Hindi naka-plug, hindi nila plinag. Wow! Under ka pa kaya? Wala, sabi ko sa kanila eh, i-plug nila, hindi naman nila plug. Kapag umandar ito, sana. Kasi 10 days guys eh, na ano na hindi tayo bumiyahe. Sabi ko nga sa'yo, ulitin ko sa inyo, mula 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2 ngayon, 10 araw na hindi bumiyahe. Nung iniwang contract, naka-plug ito. Sinabi ko kay Top na ayusin yung truck ko. Inano naman nila pero mamaya inano naman nila pero hindi nila plinag eh. Sana umandar. Ayan. Sana umandar ka. Guys, good morning. Babalik lang kay Tracker, no? Today is January the 2nd. Ayan, kasama natin ng buong gang, which is ang plano guys, pupunta ako sa Turk ngayon. Kukunin ko yung truck ko, dadaling ko sa Volvo para ma-correct yung check engine nya. Nakontak ko na yung Turk noon pang 26, December 26. Sabi nila, i-check nila, i-plinag nila yung kanilang aparato at may na-find out silang mga codes, yung mga codes, error codes nga, kaya nga lumalabas yung mga check engine. Sabi nila, it's beyond our expertise, sabi naman nila. Kaya suggest nila, dali mo na lang sa Volvo para doon mo ipakita, sabi sa akin. Kaya naman ngayon, dapat nga sana bukas ang schedule ko ng bakasyon. Yun ang sinabi ko nung sa vacation, yung off duty form ko na pagbabalik bukas sa 3, kaso malabo. Kaya kailangan kong dalhin muna doon sa Volvo yun para may correct. Ayaw ko naman yung bagong taon may diferensya ang truck natin. Let's go. Mas maigi na yung may pa-correct mo no? Para dire-diretso na. Total, andito pa rin naman ako sa Volvo. Ay, andito pa tayo sa Winnipeg. Ipacheck na natin yan. Kasi nag-aalala na rin ako dahil pabalik-balik yung check engine ng truck at alam ko may diferensya yun. Kung ganun kasi kapag kayong pabalik-balik, may diferensya na yun. Hi guys! Ito yung mga anak ko. Hi Ate Clarky! We're gonna go shop for money. I'm just Oh, hi Bucky! I'm just kidding because I do not want that. Hi Mami! How's New Year Mami? Masaya? Ayan. Kaya ngayon, pupunta tayo sa Torque. Dadalhin natin ang truck natin, si Cordapia, sa Volvo dealer. At syempre, Volvo ang truck natin. Doon natin dalhin sa Volvo. Ang Torque kasi yung ano nila, yung tawag nito, yung more on truck kasi nila Peterbilt kasi guys, kaya medyo iba yung aparato na ginagamit nila o yung paano nila i-diagnose yung truck. Pero nakita rin naman nila, kaso nga lang beyond expertise na daw nila. Kaya ang advice sa akin, dali mo na lang sa Volvo, baka nga mayroon ka pang warranty sa truck mo, hindi ka na gumastos, sabi sa akin.
Ayun. Alright, hi Ate Sinel. Say hi. Ate Sinel is doing great job already. Okay, let's go. Dahil mo tayo sisihan. Alright. Okay. Right side pala yun, Han? Right side. Yung? ECU. Yeah. Oh, okay. Bakit? Oo, tama. Parang hindi ka na umikot. Yung parking per time. Minsan pagka may snow, susunod. Oop. Yeah. Mommy, can we buy an iPad now? iPad. Okay. Akala mo naman yung pera niya na napaaginaldoan sa kanyang ninong-ninang, mga ate, kakasya. An iPad costs It's not yet. Bakit? Don't worry. Maybe on your birthday. Just say, Yes. Tahimik, Han. Tahimik ang City of Winnipeg. Pero regular hours na ngayon. Regular duty na ngayon. Kasi adus na, guys. Regular na ang pasok ngayon. Hindi na holiday ngayon, Han, no? hindi. Regular na. Yan. Busy na ang tao sa paghahanap buhay ngayon, guys. I'm quiet. Yeah. Still quiet, right? It's not. What? I'm cool. I'm hot. Do you now? Lower the heater there in your place there. Yeah. Lower the heater. It's put into the feet. Para sa ganun yung sa paang uminit. Yan, guys. So ang temperature today is minus 17 dyan sa das ni Mami. Chinik ko rin dun sa cellphone ko kanina, guys, minus 17, pero feels like minus 23. No, it's minus Hopefully umandar yung truck natin pagdating natin sa tot. Kasi mula nung pinark ko 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2 ngayon, 10 days siyang nakagarahe. Ewan ko kung andar. Sana umandar. Otherwise magpapatulong ako dun sa loob. Pero naka-plug naman, malakas ang kutob ko na andar yun kasi naka-plug. Importante mainit yung coolant niya doon. Battery okay pa naman yun, kaya coolant at saka yung engine niya. At saka yung isa nagcha-charge yun eh, mayroon siyang charger yun eh. Yung isang, dalawa kasi ang saksakan ng Volvo, guys eh. Yung isa para sa makina, yung isa para doon sa ano, doon sa bank. Yan. At the same time nagcha-charge din yung truck doon. We are in McPhillips. Stop. I-lower mo yan dyan na kasi it's too hot na. Those are beautiful house. Highland Point, you know. Sana all nakatira sa Highland Point man. Ohan. Mahal, guys ang bahay dyan sa Highland Point. Baka yung presyo ng bahay namin mga dalawa siguro presyo, ha? Dalawang bahay na yun kung sakali man. Mas mahal talaga yung Highland. Tapos mga brand new pa. Naman yung bahay namin dun sa dyan sa college eh, kung saan kami nakatira ngayon eh. Luma na. Starter homes lang yan, mga luma. Tapos kung makakuha ka ng bahay, sana mas maganda. Sana all. Right, ma'am? Papasana all ka. Pero kung ako lang tanungin mo, okay na sa akin. Okay na doon? Practical. Okay, tama ka.
practical na lang ang buhay guys. Itong mga bata, lalaki, magpapamilya, hahanap din ng tirahan yung mga yun. Oo, ano naman Yeah. talagang realidad na. Oh, hahanap din ng tirahan yung mga yun. Bandang huli, tayong dalawa lang din naman ang matitira. Kaya kapag sasabihin nila, saan ang pipiliin nyo? Asawa, mga anak. Tama yung sinabi nila, ang asawa mo, piliin mo. Pero it doesn't mean na pabayaan mo na rin yung mga anak mo. Doon pa rin tayo, guide pa rin natin sila. Ganun yun. Barahan. Oo. Hindi ka naman pwedeng makisiksik dun sa mga anak mo kung may sariling buhay na yan. Oh. Kaya ngayon pa lang, hanggat bata sila, turuan natin yung mga anak natin, be respectful, no? Be humble. Humble lang. Importante yan, disiplina. Kasi tayong mga magulang ehemplo tayo ng mga anak natin eh. Kung ano yung nakikita ng mga anak natin sa atin na magulang, gagayahin nila. Pag may kahambugan ka, may kayabangan ka bilang magulang, ganun din ang mga anak mo. Responsibilidad natin mga anak yung mga magulang yung turuan natin ng mga anak natin at i-correct natin sila sa mga mali nila. Kasi pagka hindi natin i-correct yung mga mali ng mga anak natin, siyempre akala nila okay lang yon, mamimihasa sila. They think that they're always right. Ang may isip nila, akala nila lagi silang tama na kapag hindi mo correct sila. Are we going to turn? Yes, we're going You to need talk to start discipline your kids when they are 2 years old, 3 years old. Other than that, if you start 5, 7 years old, wala na. Makunat pa sa balon-balunan yan. Yeah. Pagdating ng 10 years old. Kunot pa daw sa balon-balon sa akin ni Mrs. Which is true. Kailangan mo talagang discipline yung mga anak na mo, bata pa. Kasi pag malaki na susuwag na yan. Ngayon kapag sinabihan mo na, wala na, hindi na makikinig sa'yo kasi nasanay na sila, nakala nila correct sila. Kaya Expected yung disiplina mo yung anak ng 3 years old. Expected mo ng mga 3, 4, 5, 6, 7 or 8 years old. Disiplinado na yun. Susunod na yun sa'yo. Pero kung i-start mo ang anak mo 7 years old or 5 years old, wala na. Too late. it's too late. Ano lang guys, mga anak natin kung ano nakikita sa atin bilang magulang, so gagayahin talaga yan. Ano lang tayo, humble lang tayo. At kapag napansin natin mali yung anak natin, correct natin. Yan. But anyway, yan. Lapit-lapit na kami sa Turk. Mrs. Cordapia. How about Bake? Do you miss Cordapia, Tisinel? Wait, did we pass turn? Not yet. We're almost there. Well guys, nandito na tayo sa Turk. Okay. Who misses Cordapias? Me. Everybody miss Cordapia? No, I think I was sleeping. Yeah, keep sleeping in there. Yeah. Keep sleeping in there, keep sleeping. It's literally Keep sleeping, sleeping. Sleeping, sleeping. afternoon. It's 1 o'clock. Yeah. What are we gonna do? What? What are we gonna do? Nakasaksak siguro yan. Oh, But you gonna drive Cordapia? ay, hindi. Hindi naka-plug. Naka-plug yan dapat naka-plug. Can we go inside your Hopefully truck for a hopefully while? Hopefully No, nak, andar kasi ka. ano, it's Hopefully andar ka. I need a scope. Just it's cold. Chinik nila sa loob Baka naman hindi na andar to, hindi plinag Nakalimutan yata han. Nako, wala. sana. Sala sila, hindi plinag. Teka. Patay tayo nito, hindi plinag Wala rin tong chinik nila. Yan. Sana mandar din kahit na hindi naka-plug. Ilang araw na to Antayin lang natin to guys. Antayin lang natin yan. Pagka hindi to umandar, wala na. Hindi naka-plug, hindi nila plinag. Andar ka pa kaya? Wala, sabi ko sa kanila
i-plug nila, hindi naman nila plug. Kapag umandar ito, sana. Kasi 10 days guys na ano na hindi tayo bumiyahe. Sabi ko nga sa'yo, ulitin ko sa inyo, mula 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2 ngayon, 10 araw na hindi bumiyahe. Nung iniwang contract, naka-plug ito. Sinabi ko kay Torque na ayusin yung truck ko. Inano naman nila, pero mamaya inano naman nila, pero hindi nila plinag eh. Sana umandar. Ayan, sana umandar ka. Oh my god. Wala na. Mamaya. Oh, wala na. Nag-shutdown na. Wala, sabi ko sa kanila. Yan, painit natin ulit. Hindi niya kayang i-start kasi yung wala. Yung kanyang coolant nito malapot, mga langis malapot. Wala rin talaga tong wala sa ayos. Hindi nila plinag. Ay, tawagan ko nga sa rin. Kailangan nila akong tulungan dito kasi kung hindi nila ako tulungan dito, kasalanan din nila to eh. Sinabihan ko, tinix ko, i-plug nyo yung truck ko. Naka-plug daw. Try ulit natin. Granny speaking. Ito tayo almost it's not running. Yan, inapakan ko agad yung silinyador guys. Patakasin natin yung buti na lang. Test ko sa did not plug my truck. Did not plug my truck. Ini-start ko, sabay apak yung silinyador guys para umangat yung RPM. Yan. Hindi ko muna bibitawan at baka mamaya. Ayan. Baka mamaya mamatay eh. Sabi niya, I heard you start. It almost. I have to step on the gas. Okay. Alright guys, ayan. Painitin ko muna ito. Haluin ko muna. Kasi hindi nila i-plinag eh. Pressing condition Okay. Alright. Maglagin lang ako dito. 1
Desalinator guys. Yung gas. O yun. Yan. Diretso na yan. Okay. Send driver. Project ko lang lahat yung mga unassigned driver. Ay, thank you Lord at umandar ka kasi kala ko hindi ka andar. Patay na. Patay bayungon. Patay ka na balong. Patay balong. Ay, Diyos ko. Tapos maglagay at mag-create ako dito ng ano sa group dispatch ko. Move to Volvo dealer for drop off. The-drop natin doon. Malalaman kung kailan nila ayan, group dispatch. Please sir, a message from Dave Turk Management and all Turk Enterprise. We wish you all a very Merry Christmas, and those drivers who are working through the holiday season, thank you. We appreciate all the hard work and dedication that each and every driver puts in while on the road at our home terminal. We truly thank you. Okay. Muntik nang hindi umandarhan eh. Ha? Dinasalan ko. Ganun lang ha. Dasalan lang palagi. Oo. Atay lang muna natin, painitin lang muna natin, Han. Saan mo natin? Pasok ko lang yung wire. O, teka. Alright, baba muna tayo guys. Kaya muna natin uminit ng konti. At mga 15 minutes lang. Ayun o. Dinig nyo yung tunog niya. Kakaiba na tunog ni Cordapia. Kakaiba na ang tunog ni Cordapia. Hindi na masaya ang tunog ni Cordapia. Malis ka muna rin sila. Malamig, mainit pa eh. Painit muna ako doon. I'm gonna buy $15. Akala ko hindi natulog. Oh, talagang magpapasak lolo ako sa kanila. Alamig, buti na lang umandarhan. Siyempre. Kasi kung hindi umandar yan, tapos tayo. Hirapan na ang tunog. Oo nga. Pero umabot pa to bukas to, wala na. Pero sa hindi ko naman kasalanan yun kasi may text ako sa kanila na kung sakali man pakiplag naman. Wala na nila yun. Bakit? Yabag pa pa sa Kasi inano ko na sa kanila guys ito na dito sa sa loob. Na baka naman pwede nyong gawin. Mayroon akong letter na pinilapan tapos ipinagawa sa kanya. Iniwan ko rin yung susi ng truck ko dyan sa loob. Ipinasok lang nila doon tapos in-insert yung kanilang aparato. Sabi nga nila hindi daw sila expertise sa bulbo nga dahil Peterbilt muro ng mga truck nila. Ayun yung mga pulang yan guys, mga Peterbilt yan eh. Bulbo sila no? Dati silang bulbo ngayon pero Wow. ewan ko, bininta na nila yung mga bulbo nila eh. Wala na natira eh. Peterbilt na sila ngayon eh. Kaya hindi magagawa. Salamat na lang din at kumana pa. Kumana pa si Cordapia. Pinagpabukas natin yun, wala na, tapos na. Titignan ko pwede na Han at mga 15 minutes lang tapos punta na tayo sa doon. Kunin ko ito na. Ito. Punta tayo, drop na natin sa bulbo. Guys, tara.
Pasok na tayo sa ano, sa Cordapia. Iba na yung tunog eh. Bug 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 bug. Bug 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 bug. Parang yung ano eh. Parang yung kanyang tawag dito, yung kanyang makina, yung mga kulat o ano man eh, tumigas-tigas. Alright. Alright guys, tara. Ayun, naandar pa. Tatakbo pa ang truck. Tatakbo pa si Cordapia. Ang galing mo naman. Kahit nalamigan ka o ano man. Kahit nalamigan si Cordapia o ano man, tatakbo pa. That's a good part. Pero siyempre, let's go. Siyempre, kahit ganun pa man, hindi natin pwedeng ipagwalang bahala itong check engine nya. Paayos na natin para mawala. Lamig guys, lamig. Drivable pa naman guys ang truck, drivable. Pero ayusin na natin. Ayos na natin yung check engine. Kasi pabalik-balik na lang siya eh. Okay. Stop muna tayo. Woo! Lamig. Let's go guys. Tara sa Bulbo. Natin to hanggang sa Bulbo. Sa Bulbo Road. Dito tayo duman sa perimeter highway para sa ganun mas mabilis. Ay kalayo. Bagong bagong taon, dapat wala nang sakit si Cordapia. Pa-check na natin yung check engine na yan para ma-find out ano talaga yung cause ng check engine na yan. Bakit para siyang buni na pabalik-balik. Minsan nawawala, minsan nandyan na naman. Sabi ko nga sa inyo guys, parang makulit na buni, yung makating buni. Oh! Alam yung buni guys, sarap kamutin. Pagka umatake ng kate, ang sarap kamutin yung buni. Balik-balik lang siya. Minsan pag ginamot mo, nawawala sakit, nawawala yung kate, nawawala siya. Dyan na naman. Parang ganito
ito lang yung check engine eh. Nawala na yung ibang mga kung ano-ano yung mga iba pa niyang mga sign dyan. Check engine na lang natira. Ayaw ko rin naman yung ano guys, yung kung tumatakbo pa ang truck eh, sige lang ng sige. Talagang naka-schedule na talaga ito na maayos ko, hindi ako babalik sa biyahe at ito na maayos ko. Okay. Let's roll. Sila Macy's nandyan lang, nakasunod lang, nakabuntot lang. Ang sarap itakbo ang truck guys, ang sarap. Okay. Nakakamiss din magmaneho guys. Sarap patakboyin si Cordapia. Lakas pa naman ng heater nito. Nag-reply yata yung aking dispatch dun sa message ko. Sabi ko dadaling contract dun sa mamaya makita natin.
Guys, masaya ako. Nakapiling ko at nahawakan ko na naman si Cordapia. Iba talaga ang truck driver, no? Iba ang truck driver, mga lodi. Right signal light, left signal light niya, gumagana na lahat. Running light lang ang wala dun sa isa. Hindi ko manayos, ayusin na lang natin yan sa mga susunod na mga araw. Magandang climate. Hindi siya nag-i-snow, hindi rin madulas. Dapat bukas nga sana dapat ang biyahe ko, guys, eh. January 3. Wala natin magagawa. Takbo ni Cordapia, guys. Guys, 5 years na ni Cordapia ngayong Marso. At ang kilometer natin ngayon is 975,894 kilometer. 5 years na tayo nitong March. Mag-1 milyon na rin siya. 25,000 pa, 1 milyon na.
Lakay Tracker.